sing a song beside you. And if you ever forget how much you really mean to me, every day I will remind you. Oh, find out what we're made of, when we are called to help our friends in need. You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, you'll be there. 'Cause that's Papasok kami ngayon sa St. Vincent, Bayangbang, Pangasinan. Try, pakiabot lang try ng fishing try. Pula, saka nagre-record. Andito kami ngayon sa St. Vincent, Pangasinan. Akit tayo, akit. Yan. Akyat na kami. 20 pesos lang po ang parking. 20 pesos lang yung parking fee nila. So makikita nyo na yung ganda dito sa lugar na to. Ayan po. Napakaganda. Picture tayo, picture. Po tayo sa St. Vincent Ferrer, Pangasinan. Prayer. Ito po. Ito po yung parking nila, napakalawak, 20 pesos lang po. Ito po yung pinakamalaking rebulto dito. Yan po. Alis na po kami. Mamaya na ulit.